Magandang gabi po sa bawat isa. Welcome po sa ating Tinig ng Pag-asa. Ako po si Pastor Chic Alvarado dito po sa Molino, Bacoor, Cavite. So, muli po mapagpalang gabi po sa mga kapatid at magulang po natin na makakasama po natin ngayong gabi pong ito. Welcome po ang bawat isa. Tayo po ay sama-samang mag-aaral po ng salita po ng Panginoon sa tema po natin ngayong December. So, purihin po ang Panginoon na muli po binigyan niya tayo ng pagkakataon na makapagbahagi po ng kanyang salita sa pamamagitan po ng gawain pong ito. So, um, katulad po ang tema natin ngayong gabi or ngayong pong month na to is Jesus is the reason for this season. So, um, alam po natin na pag ganitong month of December ay talagang, kumbaga, we celebrate Christmas. Sabi nga po, ang Pilipinas ang isa sa pinakamahabang selebrasyon dahil pagpasok pa lang po ng September ay makikita po na yun, nagpre-prepare na po ang mga Pilipino for the celebration of the Christmas season. Sabi nga po ay, kumbaga, sa mundo po ay um, December is a Christmas season. Diba po? Ang nagiging, nagiging excited po ang mga tao for the mga Christmas party, mga giving of gifts or exchange gifts, 'di ba po yung mga nagiging activities or events po during this season. Pero sa atin pong mga mananampalataya ng Panginoon, alam po natin though the December is not the real birth month of our Lord Jesus Christ, pero sabi nga po, still, reminisce or we remember that our Lord Jesus Christ, minsan po ay siya ay bumaba dito sa mundong ibabaw at pinanganak po siya sa sabsaban. So, kaya po sa atin, we remember that our Lord Jesus Christ came into this world. Amen. Ang December po ay we also acknowledge that sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng banal na spirito ay si Mary po ay nagdalang tao. At ayan po ay makikita po natin sa Book of Matthew 1 verses 18 to 24. So, sama-sama po natin itong basahin at ayan po. At nandyan din po sa verses po na yan ang atin pong pagbubulay-bulayan ngayon pong gabing ito. Sabi po dito sa Matthew 1, verses 18 to 24, Now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Spirit. Then Joseph, her husband, being a just man and not wanting to make her a public example, was minded to put her away secretly. But while he thought about these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to you Mary, your wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit, and she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. So all this was done that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Behold, the virgin shall be with a child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. Then Joseph, being aroused from sleep, did as the angel of the Lord commanded him, and took to him his wife, and did not know her till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus. So bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin muna.
at tayo hingin po natin ang pagsama ng Banal na Espiritu sa atin pong kalagitnaan. Dakilang Diyos Ama, salamat po sa gabi pong ito na muli kami po ay binigyan mo ng pagkakataon na mapag-usapan, mapagbulay-bulayan ang iyong pong buhay at makapangyarihang salita. At sa gabi pong ito, kami po sama-samang nagpapakumbaba sa inyong harapan. Humihingi po, Panginoon, ng kapatawaran, anuman ang mga nakita mong bahid kasalanan, karumihan na hindi karapat-dapat sa amin. Kami po'y patawarin nyo at kami po ay nagpapakumbaba, nagpapasiyasat ng aming mga puso. At sa gabi pong ito, malaya ka pong kumilos sa amin, Banal na Espiritu. Ikaw po ang aming dakilang tagapagturo. Kami po ay patuloy na binubuksan ng aming mga puso at kaisipan sa iyo pong salita na ikaw po ang siyang mangusap sa puso, Panginoon, ng iyong mga anak, maging ng mga makakasama ko po sa gabi pong ito. Salamat po, Panginoon, dahil tunay nga na sa mga panahong ito, ikaw po ang tanging rason. Kaya Panginoon, kami po nagse-celebrate ng Christmas, O God. At Lord, patuloy niyo pong buksan ang kaisipan ng yung mga anak. At Lord, salamat po na sa gabi pong ito ay patuloy na ikaw ang mapapurihan at maparangalan sa lahat po ng aming gagawin, lalo na po sa aming pagbubulay-bulay ng iyong salita. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dinadakila. Ito pong aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So, ayun nga po, nakita po natin, binasa po natin dito sa Book of Matthew 1 verse 18 to 24, ito nga po yung kapanganakan ng pinagbuntis po ni Mary ang Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu. At nung ito po ay malaman po ni Joseph dahil ayaw niya pong ipahiya or kumbaga kumbaga sabi nga po, public example na si Mary ay nagdalang tao na hindi pa po sila talaga totally nagsasama. Kumbaga gusto pong iwan secretly ni Joseph. Pero dahil po alam ng Diyos ang nasa isip po ni Joseph, nasa puso niya that time. Kaya po sa kanyang panaginip ay nag-appear po ang isang angel ng Diyos. Sabi po doon na yun nga, wag siyang matakot na kumbaga maging asawa pa rin si Mary dahil ang kanya pong pinagdadalang tao ay yun nga po sa pamamagitan ng banal na espiritu. At ito po yung pinaka-key verse po natin sa verse 21. At sabi po dito, muli po babasahin natin, "And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins." So, ayan po, ito po yung pinaka-key verse po natin na yun nga po, ang pagdating po ng Panginoong Hesus, sabi nga po, nasa sinapupunan pa lang po ni Mary ang Panginoong Hesus during that time, binigay na po nung angel of the Lord kung ano yung ipapangalan ni Mary at ni Joseph sa pinagdadalang tao po ni Mary. At ayun nga po, ang sabi po doon, "You shall call his name Jesus." Yan, "for he will save his people from their sins." So kung makikita po natin na ang ating pong Panginoong Hesus ang tunay na tagapagligtas. Idiretso lang po natin. Sabi po dito sa verse 22, "So all this was done that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet." Yun po, kumbaga, dahil po sabi nga, ito pong pagdating po ng ating Panginoong Hesus ay na-prophecy na po long before, bago pa po dumating ang ating Panginoong Hesus. At sabi po dun sa verse 23, "Behold, the virgin shall be with child and bear a son, that they shall call his name Emmanuel," which is translated God with us. Ito pong verse na to ay makikita po natin sa Isaiah 7 verse 14. At sabi po dito, "Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son and shall call his name Emmanuel." Ayan. Sa Isaiah 7 verse 14 po, ito po ay na-prophesy na. At ito nga po, pagdating po ng Matthew, ito po yun, kumbaga yung katuparan na nung pong prophecy na yon, na yun nga po, na ang
sabi nga po, a virgin shall conceive. Ayun nga po si Mary, nag-conceive po siya sa pamamagitan po ng banal na spirito. Ang sabi nga po, bear a son, and he shall call his name Emmanuel. At pagdating po dito sa Matthew, sabi po doon, 'di ba, binigyan na po ng kahulugan ano yung Emmanuel. Ibig sabihin po, God with us. So ibig sabihin po, ang Panginoong Jesus, he himself is the God, sabi nga po, na kasama po natin, or nung panahon po na yon ay kumbaga ang Diyos po, ang Panginoong Jesus, ang anak ng Diyos ay nagkatawang tao at nakasama po ng mga tao during that time. Ayan po. So, kung makikita po natin dito na yun nga po, ang pangalan po na binigay sa kanya ay Jesus or Jesus. Yan. Sabi nga po, dahil isi-save niya po, for he will save his people from their sins. So meron lang po kung tatlong katotohanan, three truths na gusto ko pong iwan sa atin sa gabi pong ito, na makikita po natin dito sa verse po na to. Yung, sa verse 21. Sabi nga po dito muli, and he shall bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. So number one truth po na makikita natin dito, all humans are sinners. So lahat po tayo ay nagkasala. Kaya po kailangan natin ang Panginoong Jesus. Kaya po dumating siya dito para iligtas po tayo. Mari po sabihin natin, wala naman tayong kasalanan, 'di ba? Wala naman po tayong kumbaga wala naman po tayong ginawang mali, or kahit yung mga bata po, 'di ba? Pero sabi po dito sa banal na kasulatan sa Romans 3 verse 23, sabi po dito, for all have sinned and fall short of the glory of God. So, sabi po sa salita ng Diyos, lahat ay nagkasala at hindi nakarating po or nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. So, ibig sabihin po, lahat tayo ay nagkasala. So, kailangan po na, kumbaga, i-acknowledge po natin yon. Amen? At sabi nga po sa 1 John 1 verse 8, if we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. So, napakalinaw po dito, no, nasabi po dito na pag sinabi daw po natin sa sarili natin na wala tayong kasalanan, ay dinadaya po natin ang ating mga sarili. At ang katotohanan po ay wala sa atin. Bakit po? Dahil, yun nga po, lahat tayo ay nagkasala. Kumbaga lahat po tayo ay may nagawang kasalanan. Sinasadya man po natin o hindi. Kumbaga, simula po pagkabata, na wala pa po tayong talagang muwang hanggang sa magkumuwang po tayo, di ba? Kumbaga sabi nga po, may nagagawa po tayong kasalanan. At kaya po, yan, kaya po, kailangan natin ng tagapagligtas, at ang ating Panginoong Hesus nga po yon. Ang number two na truth naman po natin ay, sabi nga po, because we are all sinners, we are destined to destruction or death. Dahil sabi po sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So, sabi nga po, kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So, kung makikita po natin na ang kasalanan po na nagawa natin ay kumbaga meron po siyang consequences, or meron po siyang kabayaran. At ayun nga po ay kamatayan. Sabi nga po, maaring hindi lang, sabi nga po, ang kamatayan po kasi ay meron pong dalawa, the physical death and the spiritual death. So, physical death, pag ito pong katawang lupa natin ay iniwan po natin dito sa mundong ibabaw na ito, sabi nga po ay, sabi nga po sa banal na kasulatan, ang mga katawan po natin ay sa alabok galing, sa alabok babalik din. So pag po namatay yung ating katawan, so yung kaluluwa po natin at espiritu natin ay aalis na rin po sa katawang lupa po na ito. At ito po ay iiwan nga po natin. Babalik siya sa alikabok. At sabi nga po, yung po namang spirito natin, yung ating spirito na hiningahan po ng Diyos, ayun po yung
kumbaga, babalik yun sa Panginoon dahil galing po yun sa Diyos. At yung kaluluwa po, ayun yung sinasabi pong spiritual death. Nasabi nga po, there is only two direction na pupuntahan po natin pag po tayo ay namatay sa lupa na to, yung pong ating mga kaluluwa, it's either the eternal death or the um, eternal life. Dahil nga po, pag namatay po tayo dito sa mundong ibabaw na to, papasok po tayo sa eternity. So, ibig sabihin, kumbaga, doon po sa lugar na yon ay hindi na po bounded ng time. Hindi na po, kumbaga, wala ng taon, wala ng araw, kumbaga, ano na po, eternity na yon. Kumbaga, walang hanggan yung papasukan po natin. Kaya nga po, sabi nga po, pag po dahil sa kasalanan na ginawa po natin, sabi nga po, maaring maliit na bagay, malaki, or anuman pong klaseng kasalanan, sinasadya man natin or hindi, sa harap po ng Diyos, ang kasalanan ay kasalanan. At ang kasalanan po ang naglayo sa Diyos at sa tao na kanyang nilikha. Kaya po sabi nga, um, the wages of sin is death. Kumbaga, kabayaran po talaga ng kasalanan ay kamatayan. Pero po, ang maganda po dito, yung kasunod po nito, sabi po doon, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So, ang buhay na walang hanggan po, the eternal life, ay matatagpuan lang po natin sa ating Panginoong Jesus. Amen. That eternal life will only be found in our Lord Jesus Christ. Wala na pong iba, hindi sa anumang relihiyon, hindi sa anumang sekta, hindi kung ano kanino man pong tao, kundi sa ating Panginoong Jesus lamang po. May buhay na walang hanggan. Kaya nga po, 'di ba, sabi po sa salita ng Diyos sa John 3:16, na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kaniyang bugtong na anak. Sino po ba yung bugtong na anak ng Diyos? Ang atin pong Panginoong Jesus. Nasabi po doon na kung sino man ang sumampalataya sa Kanya ay hindi na mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Alam niyo po ba na sa pagtayo po ay nanampalataya sa Panginoon, hindi lamang po ito bibigkasin ng ating mga labi, hindi lamang po ito um, one time na kumbaga paniniwala sa Diyos, kumbaga kundi po hanggang sa nabubuhay po tayo sa mundong ito, we have to put our faith, we have to believe on our Lord Jesus Christ. At sabi nga po na siya lamang ang tanging daan po sa Diyos Ama. 'Di ba? Sabi niya po sa Book of John, sabi po ng Panginoong Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except by me. So, tanging Panginoong Jesus lamang po. At ayan po, babalikan lang po natin. Yung first truth po natin, sabi nga po, all humans are sinners. Makasalanan po tayong lahat. Nagkasala po tayong lahat. At ang pangalawa pong truth, because we are all sinners, we are destined to destruction or to death. Pero po, ito yung pinakamaganda pong katotohanan, ang truth number 3. We can be saved by grace through faith on our Lord on the Lord Jesus Christ. So sabi nga po na ang kaligtasan natin po ay by grace sa pamamagitan po ng biyaya, ng grasya ng Panginoon. Sabi nga po, wala tayong ginawa. At sabi nga po, through faith, sa pamamagitan ng ating pananampalataya po sa ating Panginoong Jesus. That, sabi nga po, sa Ephesians 2 verses 8 to 9, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. Ayan po, kumbaga wala po tayong kumbaga kabahagi para tayo po ay magkaroon ng kumbaga ito pong eternal life. Kumbaga ibig kong sabihin, hindi po dahil mabuti tayo, hindi dahil kumbaga lagi tayong sumusunod sa magulang natin or talaga pong nagpapakabait tayo. Wala po, kumbaga wala po, sabi po dito, not of ourselves. Sabi po dito, it is the gift of God. Amen. Sabi nga po, regalo po ng Diyos ito sa bawat isa sa atin. 'Di ba po, para katulad ngayong Christmas season, 'di ba po, kumbaga every one of us, especially po yung mga bata, 'di ba? Pag po may natanggap silang regalo, tuwang-tuwa sila. Pero po yung regalo,
usually po, ang naghahanda nun kung sino yung nagbigay. Tama po ba? Hindi po ito binayaran nung tumanggap. Hindi po, kumbaga, hindi po siya ngayon po 'di ba may ang mga bata po mga mga estudyante po sa school may mga wishlist silang gano'n na kung ano po yung gustong matanggap ng bata para po ayun yung matatanggap nila. Pero sabi nga po, ito pong regalo na binigay ng Diyos sa atin na yun nga po, the salvation, yung kaligtasan, ay hindi po tayo ang, kumbaga, hindi po natin to wishlist. Hindi tayo ang namili nito. Kumbaga, ang Diyos po mismo, dahil nais niya po na tayo po ay maibalik sa Kanya, ang naging regalo niya po sa atin ay, sabi nga po, our Lord Jesus Christ. Yung pong, kumbaga, the salvation, yung nais po ng Diyos na tayo ay muli na magkaroon ng ugnayan sa ating Diyos. Sabi nga po dito, not of works, hindi po sa anumang ginawa natin, kahit gaano karaming donations natin sa mga orphanage or sa mga kapuspalad, sa mga nangangailangan, hindi daw po yun. Not of works, wala, kumbaga, wala po sa mga ginawa natin, wala kung sino tayo. Sabi nga po, lest anyone should boast, para walang sino man po ang makapagmamalaki. Amen? Sabi nga po, it is only by grace. Ano po ba pag sinabing by grace? Sabi nga po, ito po ay um, uh, unmerited favor ng Panginoon. Kumbaga, hindi natin pinaghirapan, hindi natin to, kumbaga, wala tayong binayad or wala tayong ginawa, 'di ba? Pero po ito'y binigay sa atin ng Diyos. Amen. Sa pamamagitan po ng pananampalataya natin sa Panginoon. So, kung makikita po natin that yun nga po, it is the gift of God. Regalo po ng Diyos sa bawat isa na kumbaga magkaroon po ng salvation. Pero ang tanong po doon ay, handa po ba tayong tanggapin yung pong regalo na binigay ng Diyos na yun nga po ang kanyang bugtong na anak para sa ating kaligtasan. Sabi nga po yung ating pong eternal life, amen, na binibigay po ng Diyos sa bawat isa sa atin. So, sabi nga po, it is our part to receive it. Kumbaga, ayun lang po yung part natin, tanggapin yung pong regalo na to ng Diyos sa bawat isa sa atin. At sabi niya din po dito sabi po sa salita ng Diyos, dito po sa Acts 4, verse 8 to 11. Sabi po dito, then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers of the people and the elders of Israel, if we this day are judged for a good deed, none to a helpless man, by what means he has been made well. Let it be known to you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by this man stands here before you whole. This is the stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Sabi po dito sa verse 12, nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. So sabi po dito ni Peter sa mga elders, sa mga people po ng Israel, nasabi nga po niya dito na walang sino mang tao na sabi nga po kung saan natin makukuha po yung salvation or tayo po ay maliligtas. Walang iba po kundi sa pangalan po ng ating Panginoong Jesus. Amen. That sabi nga po, only through our Lord Christ Jesus Christ, we will be saved. At sabi niya rin po sa Romans 10 verse 13, for whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Ayan po, kumbaga, sabi nga po, pag tayo daw po ay tumawag sa Panginoong Jesus, tayo ay maliligtas. Amen? Minsan po, pag tayo po ay tumatawag sa mga kaibigan natin, mahal natin sa buhay, di ba po, pag sa kanila po tayo, sa tao po tayo,
tumawag, minsan po ay nare-reject pa tayo o kaya po ay hindi tayo sinasagot dahil sila po ay busy. Sila po ay maraming ginagawa din, katulad po natin, 'di ba? Or kumbaga marami silang inaasikaso. Pero alam niyo po ba ang magandang balita po? Pag sa Panginoon po tayo tumawag, His ears are always open to hear us. Amen. Kumbaga, sabi nga po, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Meron lang po akong gustong i-share sa inyo bago po tayo magpatuloy, na talaga pong pag tumawag tayo sa Panginoong Jesus, tayo ay maliligtas. Minsan po, ako'y may naging panaginip po na dun po sa panaginip ko, para pong merong, meron pong naging bisita sa church na para po siyang naka-coat, gano'n na, kumbaga, tapos may dala-dala po siyang parang malaking box na parang yung pong parang mga lagayan ng mga ano po, ng mga sound system na pag yung pong mga nilalabas, yung parang ganun po na parang medyo metal po na box. Hindi ko po alam kung anong pinakatawag doon. Basta po parang medyo malaki na nung dumating po siya sa church, parang actually medyo matagal na po to. Pero po gusto ko lang po makita sa inyo na kung gaano po kapangyarihan ang pangalan ng Panginoong Hesus. Nung pong Noong una po, okay po siya, ganyan na, tapos nakikipag, ano po siya sa mga tao sa church, ganyan. And then, eventually po, binuksan niya na po itong box na to. Alam niyo po ba, dun sa box na yun, napakaraming ahas. As in talaga pong, kumbaga, kumalat siya. Tapos, ano po, nagtakbuhan na. Kahit ako po, dun sa panaginip ko talagang tumakbo daw po ako. Naghanap ako ng ng pintuan na talagang yung maisasara ko po na kung saan ako makakapagtago, ganun po. Hanggang sa talaga pong parang sa panaginip ko po ay napagod na po akong kakatakbo. Tapos bigla ko pong naisip, sabi ko, bakit ako tumatakbo? Sabi ko, meron akong dala-dala na kapangyarihan at ayun po ang pangalan ng Panginoong Hesus. Alam niyo po ba, nakita ko po yung mga parang ahas na talagang inaano po yung mga tao, tapos yung iba din po papalapit na sa akin. Nung pong parang bigla ko pong na-realize na yun, I believe na sa panaginip ko po yun, ang Holy Spirit po ang nag-remind sa akin na bakit ako tumatakbo, ay meron pong kapangyarihan akong dala-dala at ayun po ang Panginoong Jesus. At alam niyo po ba, bigla ko pong doon sa panaginip ko po, hinarap ko po yung mga ahas na paparating sa akin at sinabi ko po, in Jesus name, yun nga, kumbaga para pong binind ko po, tapos yun nga, kumbaga, talaga pong ginamit ko ng buong lakas yung aking pong boses para i-shout po or isigaw ang pangalan ng Panginoong Hesus. Tapos po, alam niyo po ba, pagkasabi ko po ng pangalan ng Panginoong Hesus doon po sa panaginip ko, para pong parang kumbaga biglang na frozen yung mga ahas na nagtatakbuhan, yung talagang humahabol dun sa mga tao na parang nung pong habang minameditate ko nga po itong salita na ito ng Panginoon, alala ko nga po yung panaginip ko na yun, na talaga pong may kapangyarihan po sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen? Na talaga pong pag po tayo ay naniwala, na sabi nga po dito sa, katulad po ng sinasabi sa Romans 10 verse 13, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. So kayo, sino man po sa atin ngayong gabing ito na maari pong meron kang kinalalagyan ngayon na sa tingin mo po ay ikaw ay lugmok na lugmok, maaring problema sa pamilya, sa sarili po, sa finances, saan man pong bagay, sa mga anak, sa magulang, or kahit kanino man po. Alam niyo po ba, ang the best na tawagan po natin ay ating Panginoong Hesus. Dahil po, siya ay tutugon po sa atin, at sabi nga po, pag tumawag po tayo sa Kanya, we will be saved. He will save us. Ano man po ang sitwasyon natin, maari po ito imposible sa mata ng tao. Maari po ito'y sinabihan ka na ng doktor na ganito ang sitwasyon mo, wala nang kalutasan, wala nang medicine, wala nang gamot para diyan. Pero alam niyo po ba, sa Panginoong Hesus po, lagi pong may kasagutan. Lagi po tayong, kumbaga, yung kamay po ng Panginoon ay laging nandiyan para po tayo ay iligtas. Ano man po yung sitwasyon natin, we just have to call upon His name. Amen? Paniwalaan po natin ang sinasabi po ng salita ng Diyos, na pag tumawag po tayo sa Kanya,
He will save us. Hindi po siya magdadalawang isip na tulungan po tayo. Hindi niya po ipapamukha sa atin kung ano man yung mga ginawa natin. As long as we are sincerely coming to Him, asking for His help, asking for His grace sa buhay po natin, na yun nga po, kumbaga talikuran natin ano man ang mga kasalanan na nakakapagpalayo po sa atin sa Panginoon. At alam ko po, naniniwala po ako that the hand of God will save us. Amen. Ang Diyos po ang magliligtas sa atin. So, marami pa pong, hindi lang po sa panaginip, actually even sa ano po, pag po rin, kumbaga, isa po ito sa natutunan ko kay Rev Stella, bilang akin pong nanay, na pag po may nararamdaman, talaga pong ang pangalan po ng Panginoong Hesus ang lagi niyang dinedeklara. At yun din po ay, kumbaga, nakuha ko po, na i-apply ko po sa buhay ko po, sa pamilya namin. Nung minsan po ay yung bunso po namin si Asher, ang sigla-sigla niya po, nagtatatalo, lalaro, ganyan po. Tapos nung pong patulog na po kami, bigla pong kumuha ng kumot at nagtalokbong na at nilalamig na daw po siya. Sabi ko po, ang okay mo pa kanina, pero yun nga po, nararamdaman ko po ay medyo umiinit na siya. Kinuha ko po yung thermometer, chinek ko po yung kilikili niya. At yun nga po, unti-unti tumataas po yung temperature niya. At yun po, ano lang po ako, nag-worship ako sa Panginoon at sinimulan ko pong ideklara ang kapangyarihan ng Diyos sa kanya pong buhay. Dineklara ko po that by the stripes of Jesus, Asher is healed. Talaga pong hindi po ako tumigil, na talaga pong paulit-ulit ko pong sinasabi. At alam niyo po ba, praise be to God, ilang minuto lang nung pong chinek ko po ulit, habang kinakapa ko po siya, naramdaman ko po na medyo bumaba na po yung temperature niya, hindi na po umiinit. At nung chinek ko po yung kilikili niya, normal na po yung kanyang temperature ulit. So praise be to God, na talaga pong may kapangyarihan po ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. That totoo po yung sinabi niya, that whoever calls on the name of the Lord, sabi po doon, kahit sino, whoever, hindi po sinabi doon na yun lang pong mga pastor, mga bishop, mga leaders, mga kung sino man ang may katungkulan sa larangan. Hindi po eh. Sabi po doon, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Amen. Kaya po ikaw at ako, pag po tayo ay tumawag sa pangalan po ng ating Panginoon, sabi nga po, we will be saved. Amen. Ano man po ang kailangan natin na tulong galing po sa Panginoon, sure enough na talaga pong darating po ang rescue, darating po ang tulong ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? At tayo po ay magpatuloy. At sabi din po sa Acts 16 verse 31, sabi po dito, so they said, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Nasabi nga po, pag po tayo po ay nanampalataya sa ating Panginoong Hesus, sabi nga po, hindi lang po tayo maliligtas. Amen? Sabi po dito, you and your household. Sino po ba ang gusto na buong pamilya natin ay maligtas? Di ba lahat po tayo, amen, na hindi lamang po tayo yung makaranas po ng kaligtasan na galing sa Panginoon, kundi maging ang ating buong pamilya. Amen. At ayan po ay nakalagay po sa Acts 16 verse 31. Sabi po doon, manampalataya po tayo sa Panginoong Hesus. Dito po, may gusto lang po akong i-share sa inyo bago po tayo magtapos. Sa Luke 18 po, verse 35 hanggang 42, meron po ditong isang bulag na sabi nga po ay ang story po nito ay yung bulag po na to ay nakakita. Bakit po? Ito po, gusto ko lang pong basahin sa inyo. Sabi po dito sa Luke 18 verse 35, then it happened, as he was coming near Jericho, ang atin pong Panginoong Jesus ay papunta na daw po sa Jericho, malapit na siya sa Jericho, that a certain blind man sat on the road begging. Ito pong bulag na to ay nanlilimos. And hearing a multitude passing by, he asked
what it meant. Ayan po, narinig dahil nga po bulag siya, so hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Nagtanong lang po siya, bakit maraming tao? Anong ibig sabihin na bakit maraming tao? Ganyan po. Sabi po dito sa verse 37, so they told him that Jesus of Nazareth was passing by. Ayan, may nagsabi po sa kanya na ang Panginoong Jesus, si Jesus ng Nazareth ay dadaan dun sa lugar na yon. Sabi po sa verse 38, and he cried out. Ayan po, sumigaw po siya saying, Jesus, Son of David, have mercy on me. Kumbaga, dahil po narinig niya na darating or daraan ang Panginoong Jesus doon po sa lugar na yon, hindi niya pa po alam kung nandun na ang Panginoong Jesus, 'di ba? Dahil nga po bulag siya, hindi niya alam kung anong nangyayari, kung nasa tapat niya na po ba si Jesus o malayo pa, hindi niya po alam. Kaya pero po ang ginawa niya ay sumigaw siya ng napakalakas. Nasabi niya po, Jesus, Son of David, have mercy on me. At sabi po dito sa verse 39, then those who went before warned him that he should be quiet. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. Ayan po, sabi dito sa verse 9, nasabi nga po, yung mga tao na nakarinig sa kanya, sinaway po siya, sinabihan po siya na huwag kang maingay, manahimik ka. Pero hindi po siya natinag, lalo siyang sumigaw. Sabi nga po, but he cried out all the more. Kumbaga mas nilakasan niya yung kanyang boses. Sabi niya po, Son of David, have mercy on me. At sabi po dito sa verse 40, so Jesus stood still and commanded him to be brought to him. Ayan po, narinig po siya ng Panginoong Jesus. Doon po sa pagsigaw niya na yon. Sabi nga po, kahit na yung mga tao sa paligid niya ay pinahihinto siya, pinapatigil siya, tahimik siya, hindi po siya nanatiling tahimik, hindi niya pinakinggan yung mga tao, pero po mas lalo siyang sumigaw. At dahil po doon, narinig siya ng Panginoong Jesus. At sabi po doon, sinabi ng Panginoon na dalhin sa kanya ito pong blind man na to. At sabi po dito, and when he had come near, he asked him saying, what do you want me to do for you? Diba po, napaka sarap po na, kumbaga, imaginein po natin na ito pong bulag na to, nung pong tinawag siya ng Panginoong Jesus, tinanong po siya ng Panginoon, what do you want me to do for you? Maring sa gabi pong ito rin po ang katanungan ng Panginoon sa bawat isa. Ano po ang gustong gawin gusto natin po na gawin ng Diyos para sa atin? Amen. Kumbaga, ano po yung isinisigaw natin sa Diyos sa mga sandali pong ito na hinihingi po natin ang habag, ang biyaya ng Diyos sa ating mga buhay. At let's continue po. Sabi po dito, he said, Lord, that I may receive my sight. Ayan po. Ito po yung dalangin ng blind man na to. Ito po yung nais niya na nasa kanyang puso na makareceive po siya ng sight or mabuksan yung kanyang mga mata, matanggal yung pagkabulag niya. At sabi po sa verse 42, then Jesus said to him, receive your sight, your faith has made you well. And immediately he received his sight and followed him, glorifying God. And all the people, when they saw it, gave praise to God. Amen. Praise be to God. Nasabi nga po ng Panginoong Jesus, tingnan niyo po, di ba? Napakasimple po. Yung tanong ng Panginoong Jesus, what do you want me to do for you? 'Di ba po? Kumbaga, kung ito po ay tatanungin personally ng Diyos sa iyo ngayong gabi pong ito, ano po ang isasagot mo? Ano po ang isasagot natin? Yung blind man po, direkta niya po sinabi sa Panginoon, Lord, that I may receive my sight. Hindi na po siya nagpaligoy-ligoy na, Lord, kasi simula nung pagkabata ko, bulag na ako. Kasi ganito, walang nahahabag sa akin. Wala pong dramang ganun yung blind man. Straight to the point, sinabi niya po sa Panginoon, gusto ko pong makakita. At nung pong narinig yun ng Panginoong Jesus, ano pong sabi sa verse 42? Receive your sight.
Your faith has made you well. Alam niyo po ba, doon pa lang po sa pagsigaw nung blind man na to, doon sa, sabi niya po na, Jesus, Son of David, have mercy on me. May pananampalataya na po siya. Alam niyo po ba, tayo rin po, once na tumawag na tayo sa Panginoong Hesus, ibig sabihin po, may pananampalataya na tayo sa Panginoon that He is able to help us, to save us. Amen? Nais po ng Panginoon na tawagin natin siya. Nais po ng Panginoon na sa Kanya po tayo humingi ng tulong, na hindi po last option ang Diyos. Hindi po last option si Lord. Amen? Na dapat po siya lagi yung first option natin, na sa Kanya po lagi tayo tumawag. At sabi nga po, katulad po ng blind man na to, di ba po, he received his sight. Sabi po ng Panginoong Hesus, receive your sight. Your faith has made you well. Alam niyo po ba, yung pananampalataya po natin ang tinitignan ng Diyos kung paano po siya kikilos sa buhay natin. 'Di ba sabi nga po sa salita niya that it is impossible to please God without faith. Kung wala po tayong pananampalataya sa Diyos, hindi po natin siya mapiplease. Pero po, katulad po ng blind man na to, dahil dun sa kanyang pananampalataya, ay sinigaw niya ang pangalan po ng Panginoong Hesus. Amen? At sabi nga po dito sa verse 43, and immediately he received his sight and followed him. Ayan po, nung pong natanggap na niya ang kanyang paningin, sabi nga po, sumunod po siya sa Panginoon. At sabi nga po, glorifying God, sinamba niya, pinuri niya ang Diyos. At sabi po dito, and all the people, when they saw it, gave praise to God. Amen. Kung makikita po natin sa story na to, napakarami pong revelation, napakarami pong, kumbaga, makikita natin na gusto pong sabihin ng Diyos sa atin. Pero, gusto ko lang pong ibalik dun sa, ano natin, sa pinag-uusapan po natin kanina, that the moment we call upon the name of Jesus, surely He will come, He will hear us. At sabi nga po, pag po nakita po ng Diyos yung pananampalataya natin sa Kanya, meron at meron po siyang gagawin. Amen? Yung pong pananampalataya po natin ang magiging susi upang kumilos po ang kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay. Yung pong miracle niya ay, kumbaga, makakamit po natin. Amen? Ano man po ang sitwasyon natin. Sabi nga po, let's just call upon the name of Jesus. Actually, hindi lang po ngayong Christmas season, di ba? Dahil nga po, dahil Pasko, kumbaga parang, ah, inaalala natin ang Panginoon. Kumbaga sabi nga po, every day of our lives, we can call upon the name of Jesus. Kumbaga ano man po yung sitwasyon natin, sa pamilya man, sa sarili man po natin. Kumbaga sabi nga po, wala pong imposible sa Diyos. Wala pong hindi magagawa ang Diyos. Kaya po pag sa Kanya tayo tumawag, 100% sure. Kumbaga, meron po tayong kumbaga tulong na matatanggap galing po sa Kanya. Amen. Marami pong kapamamaraanan ng Diyos. Sabi nga po, His ways are higher than our ways and His thoughts are higher than our thoughts. Amen. Ang tanging nais po ng Diyos ay tumawag po tayo sa Kanya. Kumbaga, siya po yung, kumbaga, magtiwala tayo sa Kanya po ng buong puso, ng buong lubusan, na hindi po half-hearted, hindi 50-50, na 50 yung trust natin kay Lord, yung 50 sa sarili po natin. Hindi po, sabi nga po, full trust, full hope po natin sa Panginoon. Amen. At katulad po nitong blind man na to, di ba po, kumbaga, miraculously, na-receive niya po yung kanyang paningin. Amen. Dahil po nakita ng Diyos, ano po sabi niya do? Sabi po ng Panginoong Hesus sa kanya, your faith has made you well. Kaya po yung pananampalataya po natin sa Panginoon ay napaka importante po every day of our lives. Sabi nga po, anumang sitwasyon ng buhay po natin, wag po nating hayaan na mawala yung pananampalataya po natin sa Panginoon. Dahil He is our source of hope. Diba po? Siya po ang the only one who can save us. Amen? At ito po yung ating pinaka-conclusion. Sabi po sa Jeremiah 33:3, call to me and I will answer you. Meron pong kasiguraduhan ang Diyos na binibigay po sa atin. May assurance po siya na sabi niya nga po, pag tumawag tayo sa Kanya,
He will answer us. Amen. Sabi po niya dito, call to me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know. So, maaari pong may mga bagay na hindi tayo naiintindihan, na mga nangyayari, kumbaga, or ano man po yung sitwasyon ng buhay natin. Sabi nga po, pag po tumawag po tayo sa Panginoon, ito po yung, kumbaga, um, sure na matatanggap po natin, He will answer us. Amen? Let's just wait on the Lord. Let's just dwell in His presence. Katulad nga po nung sabi sa Psalms 91, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Paano po ba tayo magdodwell in the secret place ng ating Diyos? It's through our prayer. Amen po. Sa pananalangin po natin, sa pakikipag-ugnayan po natin sa Kanya, sa pakikipag-usap po natin sa ating Diyos. So, sabi nga po, um, hindi lang ngayong season na to, kundi every day of our lives, we can always call on the name of our Lord Jesus Christ. Amen? Let's always remember, sabi nga po, in every season of our lives, Jesus is still God. Amen? He sits on the throne. Kumbaga, He is always the reason na, kumbaga, bakit po tayo ay nakatayo pa rin ngayon, di ba? If it is not by His grace, if it is not by His mercy, by His love, by His kindness, di ba po? Katulad ng isang awit, I don't know where I would be, di ba po? Kung hindi po dahil sa Panginoon. Kaya po, katulad po ng tema natin ngayon, that Jesus is the reason for this season. Jesus is always the reason for us to have, kumbaga, for us to rejoice, for us to have that hope, for us na magpatuloy po, amen. Dahil pag ang Diyos po ang kasama natin, sabi nga po, if God is with us, who can stand against us? At lagi pong may pag-asa sa ating Panginoon. Lagi po siyang, kumbaga, meron pong kapamamaraanan. Tayo po, limitado tayo. Ang kaisipan natin, limitado. Ang atin pong mga, kumbaga, kahit na sabihin po nating ang dami na nating alam, limitado pa rin po yun sa harap ng Diyos. Amen? Pero sabi nga po, our God is all-knowing, all-powerful. He is ever-present help in time of need. So sabi nga po, let's just call upon His name. Amen? Call upon the name of the Lord and we will be saved. You will be saved. Kumbaga, lagi pong naghihintay lang po ang Diyos na tumawag po tayo sa Kanya. So, sa gabi pong ito, kung ano man po ang kalalagayan po ng bawat isa sa atin, sabi nga po, maaring ngayon po ay may mga panalangin tayo katulad nung blind man, 'di ba po, maaring for how many years panalangin po ng puso natin 'yun. Huwag po tayong tumigil na tumawag sa Panginoon, 'di ba? Katulad po siya, sabi nga po doon sa binasa natin, he shouted the name of our Lord Jesus Christ. At sabi nga po, although may mga pumipigil sa kanya, may mga nagpapatahimik sa kanya, hindi po siya nagpatinag. Patuloy siyang tumawag sa Panginoong Hesus. Tayo din po, wag po tayong manawa na maari pong sinasabi natin, ilang taon na nating pinapanalangin pero walang nangyayari. Meron pong nangyayari. Meron at meron pong nangyayari. At maari pong tinitingnan lang po ng Panginoong Hesus, kumbaga tinetest lang po yung faith natin hanggang saan tayo kakapit sa Kanya. Kaya po, wag po tayong manawa na tumawag sa Panginoong Hesus. Amen. Call upon His name. Call upon the name of Jesus. There is um there is hope, there is peace, there is joy. Meron pong kasagutan ang Panginoon sa bawat sitwasyon po ng ating mga buhay. At kung ngayon naman po ay nasa season po kayo po ay nagagala, kumbaga na kumbaga humupa na po yung bagyo, okay na po ang sitwasyon nyo. Sabi nga po, let's continue to call upon the name of Jesus and let's rejoice. Amen. Let's glorify the name of Jesus. Let's glorify God sa buhay po natin. Katulad din po nung ginawa nung blind man na yon, di ba? Nung na-receive niya na po yung sight na galing sa Panginoon, yung miracle, hindi po siya tumigil doon. At sabi niya nga po, sabi po doon sa binasa natin, sumunod siya sa Panginoong Hesus at sabi nga po, sabi po doon, he followed him, glorifying God. Amen. Patuloy po tayong sumunod sa Panginoon, sa ating Diyos. At sabi nga po, let's continue to glorify Him, to praise His name, for He is
worthy of all our praises, of all our thanksgiving. Amen. So sa gabi pong ito, salamat po sa mga nakasama po natin sa tinig ng pag-asa na to. Katulad po ng ating title, There is always hope. May pag-asa po lagi sa Panginoon. Amen. Yung pong sa Panginoon, lagi pong may kasagutan. Kumbaga, sa atin pong tao, maaari pong feeling natin or sa tingin natin dead end na. Pero sabi nga po, ang Panginoon po, kung ang plan A po natin ay pumalpak, may plan B, plan C, plan D. Marami pong plano ang Diyos na higit sa kapamamaraanan, higit sa plano po natin sa ating mga buhay. So, tayo po ay manalangin bago po tayo maghiwa-hiwalay. Dakilang Diyos, salamat po sa gabi pong ito. Salamat sa mga salita mo po na amin pong napagbulay-bulayan ngayong gabi pong ito. Tunay nga, O Diyos, Panginoong Hesus, Ikaw lamang po ang makapagliligtas sa bawat isa. Ikaw lamang po, Panginoon, ang makakapagbigay ng kasagutan, anuman po Panginoon ang mga tanong, Lord, ng iyong mga anak, O God, na maaring hindi masagot ng sino man sa Lord, sa mundong ito, ngunit lahat ng kasagutan ay nasa sa iyo po, O God. At Lord, dalangin ko po, sino man po sa mga nakabahagi namin ngayong gabing ito na, Lord, may mga panalangin. Ang dalangin ko, O Diyos, ang patuloy na pagtawag nila sa iyo, ang patuloy na pananampalataya po nila sa iyo ay makita mo po na tunay nga na sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya, makakilos ka po. Ang iyong kapangyarihan, ang banal na spirito ay makakilos sa kanilang buhay, sa kanilang pamilya, sa kanilang trabaho, sa anuman po Panginoong aspeto ng kanilang mga buhay. At Lord, salamat po dahil tunay nga na tapat ka sa iyong salita, hindi ka magbabago noon, ngayon at magpakailanman. At sabi mo po Panginoon sa iyong salita, heaven and earth will pass away, but your word will stand forever. Lord, kami po ay nananampalataya, naniniwala sa mga salita mo na ito po'y buhay, makapangyarihan, na patuloy na magbabago ng aming mga puso, ng aming mga buhay. At Lord, salamat po na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na mapapurihan, O God, Lord, sa buhay po ng bawat isa. At Lord, salamat po, Panginoon, na tunay nga sa gabi pong ito, patuloy na Lord, mangusap ka po sa amin, even sa mga panaginip po namin, sa mga, Lord, pagbubulay po namin ng iyong mga salita personally, O God. Lord, continue to reveal yourself to us, O God. At Lord, salamat po, dalangin ko, O God, Lord, the Psalm 91 to each and every one, Panginoon, na nakikinig, Panginoon, sa gabi pong ito, sa iyong salita, O God, or sa mga makikinig pa, Lord, let your protection, let your guidance, O God, Lord, be upon your people, O God, and send forth your angels to take charge towards us, O God, that, Lord, thank you, O God, even for the blood of Jesus that covers us, O God, that no weapon forms against us will prosper. Lord, salamat po, patuloy na sa iyo lamang lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus na buhay. In Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. So muli po, salamat po sa pagsama sa akin sa gabi pong ito. Mapagpalang gabi po sa bawat isa.